Hello, hello. Gawa ng amo ko. Ang tawag dito, ito yung ginayat ko kanina. Gagawa siya ng Kentucky. So, yung minix ng amo ko, papakita ko po sa inyo, ha? Yung minix ng amo. So, ito po yung minix ng amo ko. Isang mustard, you see? Blurred pa. Mustard siya. Basta mustard. Blurred kasi. Mustard. Kunting mustard. Lagyan siya ng mayonnaise. Tsaka lagyan ng yogurt. Ano ba yun? At tsaka ito nilagay ng amo ko. Classic Caesar. So, nilagyan niya ng magic sarap. Buharat. Yellow powder. Kamun. Kasbara. Parang hiling ko mga Arabic spices kasi ito eh. So mga ka-OFW, mga ka-OFW, gayahin nyo to. Yan. Yan, apat na yan. Tapos ito pa, magic. Tapos ito na siya, hinalo-halo siya. Hinalo dito lahat ng ingredients, lagyan ng asin. Tapos ito, nagmix siya ng itlog. Tapos, ano sunod dito? Una to. Una pala to. Harina na may konting asin. Tapos, nilalagay sa itlog. Tapos, nilalagay sa breadcrumbs. Iba guys. Yun ang marunong eh. Ang gulo ng camera mo. Ang gulo ng camera ko eh. Pasensya na eh. Wala kasi yung camera maganda eh. Tapos, pasensyahan nyo na. Nagawa na lang ako ulit ng maayos kasi alam nyo na. Alam nyo na, boryong lang siya. Naboryong lang ako. Kaya hindi. Naggagawa ako ng YouTube, ng video para for a cause. Kasi nga, tulungan ko nga yung ate ko. Basta malalaman nyo rin yung anong dahilan. Hindi muna ngayon kasi busy pa kami ngayon. So, ulit ko. Ang tawag dito ito na. Masarap kaya to. Try nyo mga kabayan. Nandito yung mga nagluluto sa mga amo nila nandito sa try nyo. Kasi alam ko malamang meron din to sa mga ingredients sa mga kusina ng amo ninyo. Try nyo, masarap talaga to. Ibabad nyo muna siya sa asin at saka kalamansi para mawala yung langsa. Gayat, hiwain nyo lang. Normal lang hiwa, parang chicken joy. Yung tawag dito, mahilig silang ganito eh. Kentucky. Sabi niya, ano yun? Kentucky. Sabi niya, Kentucky daw. Yun o. Kentucky fried chicken sa atin. Fried chicken nga yan, di ba? So, bye. Please subscribe to my channel. And ayaw niya kasi makita. Okay, bye-bye. Thank you. Mwah.